Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i-recap -re ay ang anime na Sukemichi Moonlit Fantasy Season 2. Nagpatuloy naman ang pag-atake ng mga taga Demi sa mga demon sa pangunguna ni Emma, habang nahirapan naman si Mio sa kalaban niya dahil sa ability nito na i-reflect lahat ng attack niya, napakomment pa ito na akala niya ma-disappoint siya sa makakalaban niya dahil malaki lang ito, yun pala malakas din, dagdag pa na ina-analyze nito ang mga atake niya, nagtaka naman ang demon bakit parehas ang atake na ginagamit niya. Pinaliwanag naman ni Mio na napanood niya ito sa memory ni Makoto, kaya nag-decide siya na yun na yung teknik na gagamitin niya, saka siya umataki ulit, pero madali lang na-reflect ang atake niya ng demon, pero mukhang mas naging exciting pa para kay Mio ang laban, saka umataki ulit, samantala naramdaman ni Tomoe ang labanan sa pagitan ni Mio at ng demon, at natuwa siya na mukhang mina-master ni Mio ang reflection technique, Nainggit pa siya dahil puro mahihina ang mga kalaban niya, at sigurado na rin siya na mananalo na sila, nagkaroon pa siya ng idea na gumawa ng border, sa kanya inataki ang lupa upang gumawa ng hati, confident din siya na hindi makapagpapadala ng reinforcement ang mga demon agad, dahil busy ang mga ito sa pag-ataki sa Limya at Great Onya. Samantala napalibutan naman ng mga demon ang capital ng Great Onya, habang si Rona naman ay busy sa pag-assess ng situation, Naramdaman naman niya ang pagdating ni Sofia at Lancer. Napa-comment pa si Sofia na masyadong ginalingan ni Rona ang pagplano ng atake ng mga demon. Ayun pa dito magkakampi naman sila kaya dapat e-share ni Rona sa kanila ang mga information na nakalap nito. Sinabi naman nito na ang hero ng Great Onya ay may ibang paraan ng paglaban sa umaga at sa gabi. Kaya ang duda niya na gumagana lang ang hilang power nito pag may buwan, na pinagtaka ni Sofia. Ayun pa kay Rona ang totoo nilang target ay ang hero ng Limya. Pero naloka sila nang mag-comment si Sofia na mas malakas ang hero ng Great Onya sa gabi, dahil mukhang wala itong interest sa hero ng Limya. Bigla naman sumingit si Lancer para i-report e na nakabalik na sa Great Onya si Lily, na ni Rona kaya inutos niya sa mga ito na dapat bilisan na nila ang pag-atake sa Great Onya para makapunta na sila sa Fort Stella. Sinabi naman ni Sofia na mauna na si Rona dahil gusto nito makalaban ang hero ng Great Onya. Excited pa ito na makalaban ang hero dahil practice ito sa magiging laban niya sa Sorcerer. Sinabi naman ni Lancer na sigurado mananalo na si Sofia sa Sorcerer. Papunta naman si na Tom Oki sa labanan sa kain ng Dragon. Sobrang nagulat pa sila nang biglang may mga patalim na lumitaw sa ere. At mula doon ay lumitaw si Sofia. Binati pa nito ang mga ito at nagpakilala bilang isang Dragon Slayer. Nakilala naman ito ni Tom Oki. Nagsasalita pa si Tom Oki nang bigla itong inatake ni Sofia. Agad naman itong naharaang ni Bea, natuwa naman si Sofia sa bilis nito, sa kasinabi na disappointed siya kay Tomoki, Oki, naamoy pa nito na ang lakas ni Bea ay nagmula sa dragon, natanong naman ni Bea kung bakit sila inaataki ni Sofia, e sa pagkakaalam nila kakampi ito ng Great Onya, pero hindi sila makapaniwala ng sinabi nito na isa na siyang commander ng Demon Army, saka ito nagpakita ng interes sa power ni Tomoki, sinubukan naman ito gamitan ng magic eye ni Tomoki pero winarningan siya ni Sofia na hindi tatalab dito ang magic eye nito, sinabi pa nito na kung gusto ni Tom Oki na mapasa kanya si Sofia ay kailangan niya ito talunin sa laban, madali naman pumayag ang kuya mo, minaliit pa ang kakayahan ni Sofia, na nito, sa kanito inataki ang pakpak ng dragon na sinasakyan nila para bumagsak sila. Bago sila magsimula maglaban winarningan ulit ni Sofia si Tom Oakey na pag natalo ito ay mapapahamak ang grit o niya pero mayabang na sinabi nito na isa siyang hero na pinili ng goddess, kaya huwag siyang maliitin nito, nagsimula naman umataki si Sofia pero ang nataman niya ay isang putik na ginawa ni Yuki Natsuo. Nabilib naman si Sofia dito habang nabalutan ito ng putik sa katawan, nagyabang pa si Yuki Natsuo na hindi na makakawala si Sofia dito, sinamantala naman ito ni na Tom Oki, Bea at Mora para atakihin ito, pero sobrang gulat nila dahil walaman lang itong galos sa katawan, Napa-comment naman si Sofia na malakas ang ataki ng mga ito pero hindi ito sapat para makagawa ng ilog. Sobrang nabahala naman sila dahil sa lakas na pinakita ni Sofia. Sobrang nainis naman dito si Tomoki kaya umataki na ito ng bong lakas. Samantala busy naman si Lancer sa paglaban sa mga sundalo ng taga-Great Onya. Nabanggit pa nito na natalo siya ni Sophia sa labanan dati. Sinimulan naman ito e absorb ang life force ng mga tinalo nitong sundalo. Saka ito nagsimula bumalik sa dati nitong form, natuwa pa ito dahil na-recover na niya ang power niya bilang isang Greater Dragon. Habang si Sofia naman ay sobrang na-disappoint sa laban nila ni Tomoki, pati mga kasama nito, patuloy niya pang pinag aataki si Tomoki. Wala naman magawa mga kasama nito nang makita naman ni Sofia na nagsimula na mag mga sugat nito, ay nabilib ito dahil malakas nga ang healing ability nito sa kanito sinabihan si Tomoki na dapat mas malakas pa ito sa pinapakita nito dahil isa itong hero. Doon nito na-realize na natakot si Tomoki na masaktan mga kasama niya pag nilabas nito ang full power nito. nakipagdil naman dito si Tomoki na payagan makapunta sa capital mga kasama nito. Kapalit ipapakita niya ang todong power niya dito. Agad naman itong pumayag sa katinawag si Lancer para e-teleport mga kasama ni Tomoki sa capital ng Great Onya. Agad naman pinakita ni Tomoki ang tinatago niyang teknik na sobrang kina-excite ni Sofia. Inactivate naman ito ni Tomoki na nagdulot ng malakas na pagsabog, pero hindi man lang natablan si Sofia sa atake nito, pero nabilib si Lancer sa trump card nito. Sumang ayon naman si Sofia dahil mas matindi pa ito sa Sorcerer Arrow. Ayun pa dito ang teknik na ginamit ni Tomoki ay nag-consume ng parte ng buhay ng caster nito. At mas nakakatakot pa dito ay kahit maiwasan mo ito ay may effect pa rin ito na poison o sumpa, na maging si Lancer ay natablan. Kaya agad ito hinil ni Sofia. Dahil mukhang nagka-interes ito sa power ni Tom Oakey, ay sinabihan niya si Lancer na huwag itong patayin, sa kanito kinantak si Rona para sabihin ang tungkol sa power na tinatago ni Tom Oakey. Nagsinungaling pa ito kay Rona at sinabi na nakatakas si Tom Oakey. Sinabi naman ni Rona na okay na napalabas nila ang trump card ni Tom Oakey. Inutusan naman ito si Sofia na pumunta na sa Fort Stella. Agad naman ito pumayag pero nagimbal si Sofia nang makita ang liwanag sa langit. Nagets naman nila agad na si Makoto ito, at mukhang papunta ito sa kapital ng Limya. Nag-decide naman ang dalawa na puntahan ito para tapusin. Narinig naman ni Rona ang usapan ng mga ito, at nagets nito na ang papunta sa Limya ay ang pinakakinakabahala niya na makalaban samantala sa mga oras din iyon ay nagplano si Makoto kung paano siya lalaban ng hindi siya nakikilala, naisip pa niya na balutan ang sarili niya ng tela, pero baka matanggal din ito sa labanan, kaya si Nagjes ni Shaki na gamitin nila ang ginawa ni Mion na costume, na sobrang kinagulat ni Makoto. Samantala na bahala naman si Nahabiki dahil tuluyan ng napasok ng mga demon ang kapital ng Limya, nag-usap pa sila ng mga gagawin nilang hakbang para mabawi ang kapital sa mga demon, Nag-decide naman sila na mag-retreat muna, pero biglang sumingit si Shia dahil nag-alala ito sa mga tao sa city. Pinaliwanag naman ni Habiki na maraming namatay sa labanan sa pagitan ng mga demon at human, kaya dapat huwag nilang sayangin ang mga sakripisyo ng mga ito, dahil kailangan nilang manalo sa digmaan para makamit ang kapayapaan na hinahangad nila, wala naman magawa si Shia kundi pumayag. Bigla naman may dumating na sundalo at mukhang nainis pa ito dahil hindi pa sila nakaalis. Nag-uusap pa sila nang biglang yumanig ang paligid. Sa kapwersahan pumasok ang demon na si Eo, na sobrang kinagimbal nila, pero madali din naka-recover si Habiki at naghanda para labanan ang demon. Sobrang nagalit naman si Habiki nang malaman na pinatay nito ang mga sundalo na naghihintay para sa kanila. Pinakalma naman ito ng mga kasama nito dahil alam nila kung gaano kalakas ang kalaban nila, sinabi naman ni Eo na tatapusin niya si Habiki at kapag nagtangka siyang tumakas ay papatayin nito ang lahat ng tao sa kapital, saka ito umataki, nakipagsabayan naman dito si Habiki. Sobrang nabilib naman si Habiki sa espada niya na ginawa ni Baron para sa kanya, umataki na rin mga kasama niya, sinabayan na rin niya ang ataki ng mga ito, pero sobrang nagulat si Habiki ng madaling nasalag ng demon ang ataki niya, saka siya pinagjujumbag nito, hindi pa sila makapaniwala dahil meron itong suot na mga item na enchanted ng apat na basic elements. Tatapusin na sana ito ng demon ng biglang may dumating para mamagitan sa kanila, at sobrang gulat nila nang makita nila ang nagligtas sa kanila na nakakostume. Samantala sobrang nagulat naman si Makoto nang makita si Habiki, dahil schoolmate niya ito sa dati niyang mundo.